Milk? May gusto mo tamis talaga. Ayaw mo na may pait. Ayoko. Pero ma-appreciate mo yung mga nasululutuin ko. Tignan mo na lang. Ito. Ayun. Ito! Keso. Cheddar cheese. Ayan. Para maging cheesy ang pag-ibigan niyo. Okay? Ano pa? Saka bang, anong protein mo din sa ref? Sa piso. Sa freezer. Okay. May isda. May... Ako ka nang nagagalit ko sa may instant isda. Puro preservatives. Okay. Sabi ka. Joke lang. Yelo! Wala lang. Wala sila yelo. Oo. Ito. Giniling na baka. Manok! Manok yan? pala. Oh. Nag-ano pa, may gano'n na lang. Okay. Tapos, okay na ako. Pwede ka na simulan. Magluto. Okay.